good evening. Ngayon ay papakita ko sa inyo namin, kasama ko si Yeye. Papakita namin sa inyo ang bagyo. Mga bagyo, grabe. Malaman. Good luck to me. Pipilitan ako mag-drive kasi walang gatas si Adrian. So, kailangan ko lumabas. Tingnan nyo kung gaano kalakas ang bagyo. Pakita ko sa inyo. Alright, good luck to us. St. Michael yan. You not know how to drive in the snow? Yeah. Oh shoot. You know what? Hindi ako makaanin. This guy's probably like, dang this. Oh my god! What happened to me? That's so embarrassing. I know. He's like, get out of my parking spot. Oh my goodness! What happened? It's so funny. OMG. This is so crazy. Nakakatakot talaga mag-drive sa snow, promise. Lalo pag ganito. Okay, nag-skid yung ano. Guys, bumalik kami. Kasi mahina ang fighting spirit ko. Baka hindi kami makauwi. Ang lalim. Ang lalim talaga, promise. Hindi ako makaahon. So I have to call Tony. Kasi ano, ganyan ang kakapal yung snow. Baka hindi kami makauwi ni Hey. Mahina ang fighting spirit ko pagka ganyan. Kasi meron akong experience before na galing ako sa trabaho. Nag-stack up talaga ako sa gitna ng kalsada. Hindi talaga ako makaano. Teka nga, lalabas ako. Pakita ko sa inyo. Nakaharang ba yung kotse ko? Parang nakaharang. Hiramin ko yung pala nung kapitbahay natin. Kasi kailangan ko talagang bumili ng gatas ni Adrian. Kung hindi lang talaga gatas, hindi ako lalabas. Smiyo. Grabe, pakita ko sa inyo kung gaano ano. Tignan nyo, lumulubog talaga yung gulong. Tapos ayaw umahon. Tingnan nyo yung pinaggalingan ko. Ay. Tingnan nyo, ayan yung hindi ako makaahon kanina. Ay. Ay na nyo. Pinapala niya para makapasok ako. Kala niya magagarahe ko. Subukan ko magpaliko. Tingnan niyo, bagyo. Ganito ang bagyo dito sa Amerika. Social, di ba? Pero hindi siya nakakatuwa. Promise.
Nintay ko lang si Tony. Si Tony na lang sasama sa akin. Kahit ihatid ako ni Tony, tas balikan na lang niya. Sino kaya yung nagpapalang yun? Kapitbahay ba namin yun? Pinapala niya yung pwesto ng kotse ko. Akala niya magpa-park ako. Pinapala niya. He's so nice. So nice anyway. Nangyayari nito, gatas na lang talaga bibiling ko. Hindi na ako mamamalengke. Next time na lang yung palengke. Pati yung radyo, walang signal. Oh. Kala niya pupunta ako sa ano. Kala niya magpa-park ako. Nabaw na naman ako. Pinapala niya para sa akin na niya. Helping me. Napala niya para sa akin. Bait niya, no? Kala niya magagarahe ko. Kakahiya. Sino kaya to? Yan. Is it good enough? Thank you so much. It's really hard. Yeah, some leftover snow. Oh my God. Kailangan mong palisin na ganyan, no? I was about to ask you, like, do you live in this? Oh, I'm freezing right now. I have to go to the store. I'm so scared. I'm so scared to stock up. No, I still need to go to the store to buy milk. My baby has no milk today. I have no choice. This is so crazy. Thank you. Kapitbahay pala namin yun. Akala ko ibang tao. Siya pala yung kaninang nasa lubong. Siya pala yung kaninang nasa lubong namin na na nag-park. Na inintay niya ako kasi nakaharang ako. Hindi ko kasi maigalaw yung gulong ko. So, hinintay pa niya ako, minanduhan pa niya ako kung paano gagawin. Kasi nga hindi ko makita. Grabe. Tapos ang lamig-lamig pa. Ayan na. Ayan na si Tony. Kahit magpahatid lang ako kay Tony. Tapos balikan na lang niya ako. Kasi matagal ako mamaliki talaga. Promise. Smio ako pala magdadrive. Smio. Ako din pala magdadrive. Mariosep. Okay na yan!
Tony, oh. Si Tony. Ayun. Sweet nung kapitbahay na may magsyota. Dumating yung babae. Sinalubong pa ng lalaki. Diba? Mga ano lang yan, mga teenagers siguro. Chismose. Ay, nako. Sana summer na. Uy, lika na! Lalive pa eh. Naka-live na nga ako. Ako rin pala magdadrive. Tinawag ko pa tapos pag kami na-stock up, magpapalit kami, promise. Hindi talaga ako maano. Napalayin ko antes ko eh. Ayun o. Ayun. Oh, sige na, bye-bye na. Tatadya kayong gasolina hanggang sa gumulong. Kaya Kung kapag tatadyakan, sige, anuhin mo. Pag gumugulong na, stop. hindi ko nga ginagasolinahan. Huwag mong iliko yung diretso lang, manibela. Please, yan, kabi. inaano ko kakabig ko kasi. Dahan-dahan lang tadyak ng gasolina. Hindi ako naggagasolina. Dahan-dahan lang. Hindi kaya ako naggagasolina, promise. Oh, yan. Good yan pag ganun. Bagal ang Makita yung dinadaanan ko eh. Tingnan mo lang yung truck. Hindi ko talaga makita kung nasa ng aking daan. Still open? Okay. Thank you. Dito pa may sa gitna. May tumatawid. Babalikan mo na lang ako. Oo. Tawagan mo ako. Baka yung phone mo. Babalikan na lang ako ni Tony. Kasi Kaya yung gustong-gusto kong panahon. ewan ko sa'yo. Iyong-iyo na. Tara, para akong nasa Iyong-iyo na. Babalikan ako ni Tony. Mamalengke kasi. Matagal ako mamalengke. Ako rin pala nag-drive. Ako rin ang nag-drive. Pinauwi ko pa si Yeye. Pinatawag ko pa si Tony. Yung pala, ako rin pala magda-drive, bad trip. Ayun. Ayun nga. So, babalikan na ako ni Tony kasi matagal ako mamalengke. Dito na ako sa store. Ayan. Ay, shit. Kailangan ng mask. Naano ko kasi si Adriel. Si Adriel kasi kailangan ng tawag dito matinong tagabantay kasi bangligalig ng batang minsan hindi kaya nung mga ate, hindi kaya kailangan kami ni Tony kasi nang re-wrestling. O siya, sige, babay na, magmamadali ako kasi mamamalengke ko, kailangan mabilis ako mamalengke ngayon. Mamaya uli. Hey guys, eto, pauwi na, tapos na ako mamalengke. At ito na. Pakita ko sa inyo yung snow. Oh.
mo nga yan? I-slide tayo dyan. Masyado makapal. Dinaanan na kasi nitong traktor eh. Eh, saan tayo dadaan? Nakarinig niya yung nangongontrata si Tony. Maganda daw ano ngayon. Weather. Mag-araro. Maganda daw mag-araro ngayon. Ang patulaw ng kolesterol yun eh. Namalengke ko eh. Ang paganda daw ng kutis ng hair pati. Nagiging Kaya pala wala ka ng hair. Si Tony enjoy na enjoy ang pagka ganyang may snow. Samantalang yung mga tao hate na hate. Siya lang ang naririnig kong nag-e-enjoy. Bad visit. Tinan nyo naman ang snow. Oh. Gabundok na oh. Oh. Bukas. Kasi bukas matatapos yung snow eh. Ano yan eh? Magdamag daw yan. Snowstorm. So, bukas ang tapos niyan. Hindi ko alam kung anong oras. Ilalabas ko si Adriel. Puro ganon. Hindi naman nilalabas. Takot kasi kung malamigan si Adriel. Pero bukas. Pagka yung sasakyan mo pupunta ka, angat mo rin gasolina. Pagka tapos na yan, iaano ko si Adriel. Ihahagis ko sa snow. Tingnan ko kung anong gagawin. Namalengke ko, grabe. May listahan na nga ako niyang lagay na yun, kaya medyo mabilis pa yung lagay na yun. Buti, nagmadali ka. Muntik na akong bumili ng baril eh. Ganon. Tumambay si Tony sa bilihan ng baril eh. Doon nga sa store, kala ko sarado na nga. Ayun, bilis. 4x4 yan, mga ganyan. Ay, nung sa trabaho, yung ganyan, nag-i-slide siya. Kaya natatawa kami ni Doris. Sabi ko, hala. Tapos yung mga truck na 6-wheeler. Yeah, basta umi-slide ka, talagang angat mo lang yung gasolina. hindi sila makaano. Oo, masaya yan pagka ganyang nag-i-snow. Ewan ko ba dyan. Ayaw niya ng ulan. Gusto niya snow. Kaya no, ay. Sarap kaya ng Minsan nga, pupunta pa kami sa parking lot. Yung bakanteng, talagang walang mga nakapark. Minsan pag ganyan, noon ano pa, bata pa si Nayeye. Punta kami, nag-i-stroll kami. Talagang pinapa-slide niya yung sasakyan. Pinapa-slide niya yung gulong dun sa parking. May ganyan ng snow. Ayun o, tinan nyo o. Ganyan ng bagyo dito. Social, di ba? Puro puti. Sa Pilipinas, pag bagyo, puro chocolate. Puro kape. Dito, puro halo-halo. Buhat na kaya ako? Si Adrian. Ano mo muna si Adrian? Paano si Adrian muna unang Nakita ko sa inyo bundok na oh. Tinan niyo, babawang ko yung pa ako. Kita niyo yung legs ko? Tinan niyo yung pajama ko. Lubog. Hala, lubog oh. Ay, wala akong susi. Yep, dito naman si Yeye. Yan oh. Wala, may susi ka? Lumulubog o tinan nyo. Lubog, diba? Tinan nyo, ayan o, ito yung daan namin. Ayan yung daan, tinan nyo kung gaano kataas yung snow. You see? Ayan o, ayan ang kapal o. Ayan ang kapal. Ayan ang kapal ng snow ngayon. Ayan. Kita nyo? Grabe. Si snowman na wala na. Ito ni magpapala. Papalain niya yung pwesto kasi lumulubog kami. Anin ko muna si Adrian kasi iniwan namin kay Terje. May ebak. Umebak ng baby. So I have to clean up. Yung washi-washi ko lang. Tapos magbubuhat pa ako ng pinamili. OMG. Ito ang struggle dito eh. Mamimili ka. Ay! Tanga naman ito niya. Wala akong susi eh. Sige na. I have to end this video because I have to call Yeye. I have no key. I want her to open the door for me so I can get in. Alright, bye. See you guys later. Bye. Stay warm. Hi guys! Welcome back!
Ito na ako, nasa bahay na ako. Nailigpit ko na rin yung pinamalengke ko. Tapos ngayon, eto, dahil malamig, naisipan ko magluto ng nilagang baka. Bakal. Nilagang baka para sa malamig na panahon. Yan, oh. Hindi ko na ipakikita sa inyo yung pagluto nito kasi pangkaraniwang nilagang baka lang naman ito. Lahat naman siguro marunong nilagang baka. Kemi-kemi lang din naman kasi ang pagluluto ko ng nilagang baka. Diba? Kaya yan. Pero grabe, gabing-gabi na. Gabi na rin yung pag-ano namin ng sabaw. Kaya yan. Kaya yun. Ayan ng bata, oh. Ito na ginagawa, oh. Pinagsisiksikan yung bag dun sa, ano nito, ni. Oh. You want to eat na? You want to eat nilaga? Ah, you want to eat? Oh, wow. Okay. We're going to eat na, ha? Okay, you stay there. Oh, ayan, luto na ang nilagang bakal. Hihi. Nilagang bakal, nilagang bakal. Ayan, kakain si Adriel ng nilagang baka. Are you going to eat? Huh? Yeah? Are you hungry? Huh? Are you going to eat nilaga? You like nilaga? Ha? Nagsasalita natin. Kayo na bahalang umintindi. Ito ang kay Adriel, oh. Yummy naman yan. Mm. Anong ginunguya nito? Wala. Gumaganyan ka. Papa. Wait lang. Kanin. Kanin daw, kanin. Huwag kang malikot. Ang bigat mo, baka malaglag ka. Kanin? Rice? Oo, kakain. Wait lang. Hindi makapag-intay. Oh. What's me? Huh? Oh, bahala na kayong intindihin sinasabi niya. Mainit? It's hot. It's hot. Are you going to eat that? You're gonna blow it, right? Alright? Kakain si Adriel. Ayan na, oh. Wihee! Kakain ang baby. Alright. Yan, kakain ang baby. Very good yan eh. Big boy na. Kumakain mag-isa. Very good. Kumakain mag-isa. Ito na yung amin nilagang bakal. Tapos ang sausawan namin, toyo na may lemon. Sarap dito, nakakamay. Kumakain ng baby. Yummy? Yummy daw. Wala kanin. May kanin ka? Dapat lagyan mo siya ng ano. Magdudumihan niyo pa niya ano. Yummy. Ay, may sili dyan, oh. Hindi, pakita mo yung sili. Dalawa. Di ba ako pinagsandok? Hindi. Sili. Sabuyo. Sa labuyo. Takan ka ba ng sili? Di ba? Bakit? Oo.
Wala kang serving spoon, baka mabulabog. Ito. Kain kami. Taga-tikim. Ang inampalan. Kailangan magkasabaw. May binabalak. Sorry. Soup number 5. Magkukwiki. Soup number 5. Kaya ako nagluto ng may sabaw. Joke. Si Adel, busy ah. Hey guys, tapos na kaming kumain. Ayan na, pinagkainan. Kami ni Tony sa ganito kumakain, hindi sa plato. Para kami mga Japanese, Korean. Ang bata nagkalat Mariosep, Diyos mio, anong ginawa mo? Ha? Ha? Oh. Are you done? Are you done eating? Ha? Are you done? Huy! Answer me. Are you done eating? Are you done eating? Are you ready? Yeah. You ready to go down? Ha? Are you done? Alright. Ligpitin ko muna to at si Adrian nagkalat. Magliligpit muna ako. Or see you later. Patuloy pa rin ang bagyo. Ayan ang lalim na ng snow. Tingnan nyo lubog na yung mga halaman. Yung mga kotse dun sa labas. Ayan lubog na. Magdamag yan hanggang bukas ng umaga. Okay, stay warm, keep safe. Bye-bye. Ayan guys, matutulog na si Adriel. Matutulog na kami. Good night guys. Thank you for watching. See you again to our next video. Bye-bye. Please subscribe. Team Anchinges. Bye-bye. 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 Oh, flying kiss daw. Bye-bye. Bye-bye.